Hey, what's up mga kabega? Welcome back to my YouTube channel. This is Shalala Pantuhan. Yes, kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe Shalala Vega and don't forget to click the bell notification para always updated. Yes, for today's vlog mga kabega is naami karon na alag sa baboy kay magpatimo mi sa amo ang baboy o magpanglaw mi sa baboy. So ito mo guys sa amo ang baboy nabi baboy diri nga ato makita gyud kay kana siya baboy pamana siya nya. Kung ihaw na siya sud ang baboy na ang tawag ani. So ito na to guys. So here we go. Awak ni, hari mati, lebih mah, sini. So kung naata diri sa alat sa baboy, ilahanglan ako ni sa kuha kong mga tail sa baboy. Ilahanglan sa hindi ka mag-live feed kaya ilang na murag tayo sa baboy. So dito ang asa na ilan na rin. Mabasa, damas. Naata diri. Dahil bakit kuwan ko baboy ako. Ato ang siligan mga kabega kay kasi kay PH. Ay sa mahal to doon sa nato. Parto na mo. Awa be. Silig. Awa ka ato dito. Gusto si ari o silig. Awa oy. Awa. Abang sauso juga dito ma. Nagaan yung sa nato di may din. Dito papa ako na tumalubot ang. Dito na to sa. Ako mahatag mo dito. Bakit hindi ba ma? Sige. Nawan ah. Ano di ay? Hindi, patat nito eh. Awa! Buka lang. Sabi kay kanang si Joy Arinita o si Andy wak may ligo. Sino na ito? Ligo sa anin nila ha. Oh. So ligo ko na to sa mga kabega nga itong mga yubabe is mga baboy is baboy. So karon na ata dili ang ano siya kinahanglan pag dun dyan yung mga baboy. Sumuot siya. Yung mga baboy dili ano si Mama Good ay kung ako sa trabahuan ang mo kuan siya ani kay si Mama Good ang magpalawag o maligo sa baboy. Kung ano yung number sunod sa baboy. Okay na magawas na naman. Gama lang. So, mo ni ang mga vaccine na mo. Ako sa sandigan before tawa pagkaon simplihan yun na ang nasulig. Ako yata ba? So, simplihan na ito. Ayaw lang ba tayo video yung tayo na? So, dapat video sa mga kabega. So, nakapakarin ang atong vaccine. For kabuok, si Blackie, si Whitey, si Bikini, o si Sunshade. So, mga pangalan ni si Blackie, si Whitey, si Bikini, o si Whitey. O si Shamsi. Oo.
sanditan diri. Ay para limpyo. Kaya, pagkauno na ko. Kapag tayo, Masa? Dili, light ka mas.